Kati, Eugenicia here and welcome back to my channel. So, ayan, for today's video, I'm gonna share it with you guys kung ano yung aking hair care after bleaching. Kasi as you all know, sa previous vlog ko, like 2 or 3 weeks ago, nagpa-highlights ako ng hair and some parts ng hair ko ay talagang na-bleach yan. Ayokong masira yung hair ko. Kaya eto, gumawa ako ng DIY Brazilian blowout. Last year ko pa ito nabili. Ito yung perfect time para gawan ito ng review. Kasi nga, kagagaling ko lang sa pag-bleach and eto na guys. So, kung gusto ninyong malaman kung paano ko siya ginawa, then just keep on watching. Ko na i-apply yung aking ionic cleanser. And then, tapos hindi ako maligo. Hindi ko naubos yung cleanser, yung ionic cleanser. Parang half lang. And then, nakalagay sa instruction na papatuyuin natin siya using blower. Pero since wala akong blower, papatuyuin ko na lang siya using electric fan. At maging resourceful tayo. Okay din yan para hindi siya mainit. So, pagka natuyo na siya, hindi naman siya yung sobra dapat tuyo. Medyo natuyo na siya, i-apply natin. Yan guys, na-apply ko na siya. So, ayan, nagsalamin ako kasi ang hapdi niya sa mata. Mag-facial sana ako kasi wala dito, nasa labas. So, ayan, ibababad ko lang siya for 30 minutes. And then, i-blow dry. And paplansyahin na natin siya. So, ayan, mga ati, nakababad na siya for 30 to 45 minutes na siyang nakababad. So, ayan, ngayon is, i-ano ko lang siya, papatuyuin ko siya. Gagamit ako ng electric fan lang para patuyuin siya. Kasi wala akong pang blow dry. Hey guys! So, ayan. Tapos ko na siyang i-blow ang hapdi sa mata. As in. So, ayan guys. Tapos ko na siyang patuyuin using electric fan. Hey guys! So, ayan. Nag-ano lang ako. Nag-bathrobe muna ako. So, tapos na natin i-blow dry yung ating hair. After natin siyang patuyuin, kailangan na natin siyang plansyahin. So, gagamitin ko yung plancha na nagawan ko na ng review. And nabili ko to sa Shopee. So, ayan. Kailangan na natin siyang plansyahin. So, yung init na sinet ko dito is 160 Celsius. Okay.
Ayan na siya mga ati, tapos na natin pagpa-plancha. So, nakalagay din sa instruction nito na i-leave siya or wag siyang babanlawan for 5 days. So, titingnan natin kung kakayanin ko ng hindi banlawan yung buhok ko or yung ulo ko, yung buhok ko for 5 days. Kasi usually, tinatagal ko lang talaga is up to 3 days. Kasi talagang, alam niyo, minsan kasi lalo na ngayon, mainit. Pero titingnan natin, babalikan ko kayo mga ati. After nito, pagkabanlaw natin, meron tayong isa pang product from Unicorn na i-apply, which is yung conditioner nila. And ngayon kasi, hindi ko pa masabi kung talagang okay ba siya. Kasi as you can see, ngayon okay siya kasi meron nga, kakababad ko nga lang nung Brazilian treatment. So, ayokong munang magbigay ng aking final thoughts. Alam mo yun, kasi gusto kong makita yung final result niya after 5 days or 3 to 5 days kapag nabanlawan na natin siya. Doon natin makikita kung talaga bang malambot siya and na-repair niya yung konting damage sa ating hair. Yung dryness, ganyan. Titignan natin yun. So, babalikan ko kayo mga ati. Okay, mga ati, so this is our hair after 3 days. Yes, 3 days ko siyang hindi binanlawan. And ayan, as you can see, super smooth niya. Ayan o. Wala na yung parang may konting dry kasi dito last time, diba? Ayan, nawala na siya. So, yan na siya mga ati. I'm super, super happy sa naging result ng aking hair. By the way, nabili ko tong Unicorn Brazilian Blowout from the U-Spot. Ayan. Ilalagay ko na lang yung kanilang link sa ating description box para hindi na kayo mahirapan. So, meron silang Facebook and Instagram account. So, if you would like to check it out, go sa ating description box. And, for the price of 499 pesos, mga ati, I can say na super sulit na siya. Kasi yung mga lalagyan niya, malaki din naman siya and saktong-sakto lang siya sa hair ko. Actually, yung kanilang ionic cleanser, meron pang natira. So, pwede ko pa yung gamitin sa susunod na Brazilian ko. Pero yung pinaka mismong Brazilian blowout niya, talagang inubos ko siya sa aking hair para talagang umepekto siya ng bonggang-bongga. And then, yung aking conditioner is, ayun, meron pang natira kasi sobrang dami niya, guys. So, ganito yung length ng aking hair and saktong-sakto lang yung Brazilian sa akin. And I think, kapag medium length yung hair ninyo, okay din siya. Pero I suggest, kapag sobrang mahaba na, tingin nyo na medyo kakapusin kayo, bumili kayo ng dalawa para hindi kayo kulangin. Alam nyo yun, mahirap pag kinukulang. Ayan. Nabibitin, ganyan. So, ayan mga ati, 499 pesos. And i-follow nyo lang yung mga instruction na pinakita ko sa inyo kung gusto niyo i-achieve yung ganitong hair na parang super healthy niyang tingnan kahit nag-bleach, kahit madami pinagdaanan yung hair natin, diba? Ayaw natin yan na mahalata na madami siya pinagdaanan. Dapat super bouncy and all that. So, ayun, tingnan nyo naman yan, mga ati ulit. So, ayun lang mga ati ating video for today. I hope nag-enjoy and nagustuhan itong video na to. Kung nagustuhan nyo, like ka naman dyan. Kung hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na and i-click mo na rin ang notification bell para mas perfect. Ayun lang mga ati. I hope to see you guys on my next video. Goodbye!